bahagi ng ating programa po dito sa ating simbahan. Isuyo na po. Tayo po ay masarili muna. Yan. Masuyo na po yung mga tao dito sa gitna. Labas po tayo dito. Dito po kasi magsasayaw ang mga bata. Pasuyo na po, pa-clear po natin ito. Thank you po. Pa-clear na lang po, paipon na po tayo. Paipon. Sige pa, lipat po tayo sa kapila. Baba po tayo. Pasuyo po, baba po tayo. Gagamitin po ng sugli ito. Sasayaw po, pasuyo po. Backward po, backward. Backward po. Atras po tayo, atras. Wala po. Wala po atras. At ngayon naman po ay sasagawa po ang pagluwag ng pagmumunahan po ng Ginoong Rodel Cayetano. Itong krus at galo ng may tapat. Nakalitagda sa buong bansa ilalalaw. Magboto ng buwan. Nagdabi kapalaran. Kung makaano ang bagay, magdapat sa hindi ng ating gabi. Matataas at umpay, kung nais natin ba kami kay Kristo muna ang sa krus, ay pakumbabang ala. Maraming salamat po. Kung naman po sa magkakataon mo ito, ay aming pong patutungan ang best parliament sa pangunan mo ng Dr. Senior Cristo. Lumampunan dito. Ikaw po natin ang daan ang alitang ng Senior Cristo para sa kanilang festival. Kita kayo sa video, kasi ang mabilis lang yan. 2 minutes lang yan. Tabi kasi sa mga tao. Amen. Ma'am, amin po yung pinugtong. Amin po yung pinugtong. Hindi ko mali ang